Alam mo bang gusto kong bugbugin si Warren kapag sinasaktan ka? Dahil nga naaawa ako sa'yo at ayoko nasasaktan ka. Itay, Amador. Tatapatin kita, Alona. Noon pa, kursunada na kita. Ano po? Itay, anak ninyong asawa ko. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Marami ng kabataan ang napapahamak dahil sa maagang paglusong sa pag-aasawa. Ganon pa man, ay marami pa rin ang tila hindi nadadala. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Alona sa ating dunang sa kanyang panahon. Itay, Amador, kayo pala. Bakit bigla niyo binuksan ang pinto nitong silid ko? Totoo nga palang sinabi ng kapatid mo. May inuwi kang babae. Syota ko po si Alona. At nagtanan na kami. Magsasama na po kami. Maganda siya. Kaya naman pala naloko ka eh. Teka, marunong ba ng mga gawaing bahayan? Opo, marunong po ako. Ayos. Para naman may pakinabang ang pagtira mo dito sa amin, ha? Huwag po kayo mag-alala. Magsisipag po ako. Itay, lumabas na kayo ng kwarto. Matutulog na kami. Luisa, dinala ko na rito sa silid ang pagkain natin. Halika na, sabay na tayong maghapunan. Ay, sana. Hindi mo na lang dinala dito yan, Tirso. Wala naman akong ganang kumain. Taong to, huwag kang ganyan. Lalo nating hindi matutulungan ang ating bunso kung mananatili kang may sakit. Tirso, nag-aalala ako sa bunso natin. Baka ako napapano na siya. Uwe, sinabi naman niya sa sulat na iniwan niya, di ba? Na makikisama na siya doon sa Warren na yun. Matigas talagang ulo niya. 19 pa lamang siya. Pinasok ng pag-aasawa. At sa lalaking hindi man lamang natin nakilala ng personal. At kahit ang dalawa niyang kapatid, pinaglihiman din niya. Nasasaktan din ako sa ginawa ni Alona. Pero, hinihilingin ko pa rin sa Diyos na sana huwag siyang mapahamak. Ang ganda talaga ng babe ko. Ang kinis ng balat. Warren, pwede pa. Bukas na lang. Masakit ang ulo ko eh. Pagod pa ako. Dahil ang dami ko nilabang damit nating lahat. Gusto ko ngayon eh. Masakit talaga ang ulo ko. Ikaw Ikaw naman, ano ba? Mga pisilin ng braso ko masakit. Pag sinabi kong gusto ko ngayon, gusto ko. Huwag kang magre-reklamo. Kung hindi, lalo ka masasaktan. Ang hirap namang sumakay sa lugar nito. Sana makasakay na ako. Pagod na ako sa kalalakad. Ay, yung babaeng nakatayo na yun. Tama. Umayat lang siya. Pero hindi ako pwede magkamali. Siya yung pisang ko. Lalapitan ko nga. Alona! Alona! Ay, Ate Blessy? Oo, ako nga. Oy, kumusta ka na? Matagal nating hindi nagkita, ha? Oo nga eh. Heto, medyo hirap. Wala naman kasing trabaho si Warren eh. Ay, ang laki ng ipinayat mo. Ganun ba?
Halika. Samahan mo ako dun sa bakery. Mag-soft drinks muna tayo. Nauuhaw na ako eh. Sige, gutom na nga rin ako eh. Hindi kasi ako nakapag-almusal bago umalis ng bahay. Ay, tanghali na. Bakit? Inubos ni Warren ng pagkain. Ano ba? Ba't mo ako sinampal, Warren? Wala naman ako masamang ginagawa ah. Dahil sinungaling ka! Totoo yung sinabi ko. Pinsan ko si Ate Blessy at nagkita kami. Habang pauwi na ako dito galing sa paghahatid sa mga nilabang ko. Hindi ako naniniwala sa'yo. Siguro, kasabot mo yung babaeng yun sa panluloko sa akin. Sa panlalalaki mo. Hindi totoo yan. Wala akong lalaki. Tumahimik ka! Bakit mo ayaw mo maniwala sa akin? Ito ang tanda mo, Alona. Kapag nahuli ko kayo ng lalaki mo, papatayin ko kayo! Sinasaktan ng Warren na yun ang bunso ko. Yun po yung sabi sa akin ni Alona. Nung magkita kami, naglalabada nga po siya para magkapera. Dahil wala ring trabaho yung kanyang ka-live-in. Ang walang yang yun. Wala nang ang trabaho, nananakit pa. Tirso, kawawa naman yung anak natin. Dapat iwanan niya ang Warren na yun. Huwag na niyang hintayin magdalang tao pa siya. Ay, nako, Chong. Talagang kawawa po ang pinsan ko. Ibang-iba na pong itsura ngayon kaysa noon. Kinuha mo bang address at cellphone number niya? Opo. Dahil ang sabi ko sa kanya, handa akong tulungan siya kung hihiwalayan niya ang Warren na yun. Hirap na ako sa mga ginagawa sa akin ni Warren. Malayo ito sa mga ipinangako niya nun sa akin. Pati mga kapatid niya, inaalila ako. Lona. Umiiyak ka na naman. Itay Amador, kaya po pala. Alam ko, sinaktan ka na naman ni Warren. Kawawa ka naman. Inabayan niya ako. Alam mo bang gusto kong bugbugin si Warren kapag sinasaktan ka? Dahil nga naaawa ako sa'yo. At ayokong nasasaktan ka. Itay Amador. Tatapatin kita. Noon pa, kursunada na kita. Ano po? Itay, anak ninyo ang asawa ko. Hindi ko anak si Warren. Anak siya sa una ng nanay niya. Isa pa, hindi naman kayo kasal. Kaya hindi kayo mag-asawa. Nagsasama lang kayo. Tulad din namin ng nanay niya. Kahit na po, masama pa rin po yung ginagawa ninyo. Ang masama ay ang pananakit sa'yo ni Warren. Alam na kung tatanggapin mo ako, ilalayo kita rito. At hindi ka na mahihirapan pa sa buhay. Dahil gagawin ko lahat para mapaginhawa ka. Tiyak na isusumpa tayo ni Warren at ng nanay niya. Baka mapatay pa ho nila tayo. Kaya nga lalayo tayo eh. Alam na, hindi ko na mahal ang nanay ni Warren. Ikaw na ang mahal ko. Kaya sana, pag-isipan mong aluko. Ang sarap mo pa rin, Alona. Hindi ka pa rin nagbabago. Salamat ha. Pinaligaya mo na naman ako. Ngayon, makakatulog na ako ng mahimbing. Matutulog ng walang hiya dahil pagod na. Diyos ko. Ano bang pamilya itong pinasok ko? Si Warren, ginagawa lang akong parausan. Hinihingi pa ang kita ko sa paglalabada. Ang mga kapatid niya, ginagawa akong alila. Pati na ang nanay niya.
sa bahay namin. Halos wala akong ginagawa. Napakahirap ng buhay ko dito. Tapos yung stepfather niya, nililigawan pa ako. Diyos ko. Ayoko na dito. Gusto ko na pong umalis dito. Ituro niyo po sa akin ang dapat kong gawin. Alona? Napasugod ka. Hating gabi na. Ate Blessy, Buti nakita mo tong bahay namin. nagtanong-tanong ako, ate. Halika. Doon tayo sa loob mag-usap. Ate, Ano? lumayas na ako kinawarin. Umalis ako nang hindi nila alam. Yung ba ang dahilan? Kaya hating gabi ka na nung dumating dito? Oo, ate. Ayoko nang bumalik sa kanila. Natatakot na ako. Bakit? Ano ba nangyari? May ginawa ba silang masama sa'yo? Ay, nakatutuwa naman, Tirso. Naragdagan na naman yung mga alaga nating baboy. At tataba, oh! Oo nga, Luisa. Pwede na natin pagbili ang ilan sa mga yan pagkatapos puntahan natin yung ating bunso. Himukin natin siya umuwi na rito. Yun nga rin sana ang sasabihin ko sa iyo, Tirso. Sabik na akong makita ang ating anak. Oh, Eh, sino? aba, Alona! Naku, Alona, anak ko! anak, salamat sa Diyos at nagbalik ka. Patawarin niyo po ako, Inay. Laki ng kasalanan ko sa inyo. Naging mapusok ako. Patigas ang ulo. Kahit pagawin niyo na lang ako tagapag-alaga ng mga baboy, payag po ako. Mapatawad niyo lang po ako. Hindi mo kailangan gawin yun, anak. Matagal ka na namin pinatawad, anak. Balak nga naming sunduin ka dahil nakarating sa amin ang kalagayan mo sa Warren na yun. Pinagsisisihan ko po ang pakikipag-living ko sa kanya, Tay. Nay, ang pagkapasok ko sa pamilya nila, sana po, tulungan niyo po ako muling pagandahin ang aking kinabukasan. Kung agad na babalikwas lamang ang kabataan sa nagawang kamalian, magiging maaliwalas na muli ang kanyang kinabukasan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Dionel Benjamin, Alan Ortega, Phil Cruz at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Jimeta, tulungan niyo ako. Tulungan na ako. Hindi ko na kaya. Ay, sus Mariosip na bata ka! Ano ba nangyari sa'yo? Bakit duguan ka? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sa mabilis na takbo ng panahon ngayon,
Karamihan sa mga kabataan ay nahaharap sa mga desisyong magkakaroon ng matagalang epekto sa kanilang buhay. Ngunit papaano kung wala ang presensya ng mga magulang na dapat naroroon upang tulungan ang kanilang mga anak sa paggawa ng wastong pagpapasya? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Andrea sa ating dunang sa kanyang panahon. Ano? Noah? May matandang lalaki na naghahanap sa'yo at pabalik-balik sa headquarters niyo? Yun ang sabi sa akin ng kasamaan kong investigador. Nang tanungin na raw niya ang pangalan, nagmamadali namang umalis. Ano daw itsura? Payat daw eh. Naka-short pants lang, saka nakasandong pula. Masyado raw natatakpan ang mukha ng suot na sombrero, kaya hindi rin nila masyadong namukhaan. Kinakabahan naman ako dyan sa kwento mo. Ay, mag-iingat ka. Hindi natin alam kung anong pakay sa'yo ng taong yun. Baka ako isa sa mga nadaanan kong street dweller na binigyan ko ng pagkain. Manghihingi ulit ng pagkain. O yan, isa pa yung pagtulong-tulong mo doon sa mga tao na hindi mo naman kilala. Alam mo, sa ngayon mahirap din ang tumulong. Minsan hindi mo mabigyan, magtatanim na ng sama ng loob. Pagbabalakan ka pa ng masama. Ano ikaw mo, Cesar? Nanganak yung bago mo kinakasama, yung Lily yung pangalan. Yung 20 anyos lang. Anak na tete, hindi ka na matitigil ng pag-anak sa kung sino-sinong babae. Abay, 60 anyos ka na. 10 taon pa mula ngayon, uugod-ugod ka na. Kaya paano mo bubuhayin yung sanggol, ah? Sinasabi mo kapapanganak lang. Ate naman eh. Pera ipinunta ko rito, hindi sermon. Ah, Wala nga akong pambili ng mga gamot na kailangan ni Lily. Kahit public hospital yun, may mga babayaran din kami. Isa pa, kailangan ko na rin makabili ng gatas para doon sa bata dahil wala pang lumalabas na gatas doon sa nanay niya. Kailangan ko makabalik agad sa ospital. ngayon ako, inaapura mo sa pera. Masyado kayo responsable. Doon lang sa anak mo si Alexa, yung anak mo si Daria pangalan. Sumasakit din yung ulo ko. Konsume ko. Paano naman nadamay sa usapan natin si Alexa? Ito yung masasalubo ko, susuray-suray. Laging lasing. Madalas siya pasimuno ng mga away sa kanto. Kababaeng tao, laman ng kalsada hanggang madaling araw. Nasaan ba kasi ang nanay ng batang niyo, Cesar? Kapapanganak lang din sa bagong kinakasama. Sabay silang nanganak ni Lily ngayon. Ang totoo nga, magkatabi pa sila ng kama sa ospital. Ay, Jesus Maria Joseph Cesar! Pare-pareho na yata kayong pinanawan ng isip ng mga babaeng nakarelasyon mo. Anak dito, anak doon ang ginagawa nyo. Anong utak ba meron kayo? Bakit pa ba kayo nabubuhay sa mundo? Eman! Hoy! Alexa, kumusta? Mukhang nagmamadali ka. Saan ka ba pupunta? Doon, kina Banjo. Magiinuman kami. Tara, sama ka. Wala ka na talagang tigil sa kaiinom, ah. Ang taba-taba mo na tuloy. Bundat ka na, oh. Ang laki na ng tiyan mo. Tangi, buntis ako. Ano ka ba? Buntis ka? Oo. Sino naman ang tatay niyang dinadala mo? Sino pa? Di ikaw. Ano? Ako? Oo. Paano magiging ako? Wala naman tayong relasyon. At isa pa, takot na takot nga akong dumikit sa'yo dahil napakapilya mo. Malikot ka sa aparato. Alam na alam kong salbahe ka. Basta, ipagkakalat ko na ikaw ang tatay nito. Sira ulo ka talaga. Patay ko, idadamay mo sa kagagahan mo. Kahit kailan, hindi ka matinong mag-isip. Ang galing mong manira ng araw. Diyan ka na nga. Hoy! Hoy! Eman, sandali, ano ba? May sasabihin pa ako! Ikwento mo sa pagong! Si Itay? Ang matandang lalaki naghahanap sa'yo at pabalik-balik sa headquarters? Oh, Andrea.
Inabutan ko siyang nakaupo sa labas ng headquarters. Kung hindi nga niya ako sinalubong, hindi ko talaga makakilala eh. Ang payat nga kasi. At puro puti ng buhok. Pagkaraan ng 18 taon, buhay pa pala siya. Hindi pa pala siya patay tulad ng lagi kong inaasam. May dala siyang mga reseta. Nagkaroon daw kasi ng impeksyon sa puso yung bagong silang na sanggol ng kinakasama niya. Nasa 1,000 piso lang naman ang kabuuan ng reseta eh. Kaya binigyan ko na ng 2,000 para ka ako may pambili na rin sila ng pagkain habang hindi pa nakakalabas ng ospital. O ngayon, alam na kung saan ka pupuntahan. Alam niya tayong puntahan kung saan. Wala eh. Hindi ko rin maipaliwanag. Nang makita ko kanina ang miserabing itsura niya, parang napalitan ng awa lahat ng sama ng loob ko sa kanya sa nagdaang mahabang panahon. Naku, ako kahit makita ko siyang bumagsak sa harapan ko at mawala ng malay, hindi pa rin mawawala yung galit ko sa kanya. Kamatayan lang niya ang gusto kong maging kabayaran sa mga paghihirap at sakit ng loob na pinadama niya sa atin nung talikuran niya tayo ni Nainay. Tsaka hindi ako madaling makalimot ko. Lalong hindi ako madaling magpatawad. Samantha, tulungan niyo ako. Alexa, Nanginana ako, hindi ko na kaya. maniusip na bata ka. Ano ba nangyari sa iyo? Bakit dugoan ka? Ay, Diyos ko. Ang lakas ang dagas ng dugo mo, Alexa! Kailangan maisugot ka agad sa ospital. Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Dinudugo ang pamangking ko! Ay, Raymond, anong ginawa mo sa anak ko? Ha? Bakit dinugo si Alexa? Alam mo bang nasa ospital siya ngayon at nag-aagong buhay? Maniwala po kayo, Mang Cesar. Wala po akong kinalaman sa nangyari kay Alexa. Ikaw ang itinuturo niyang ama ng kanyang dinadala. Hindi po totoo yun. Gawa-gawa na po ni Alexa ang lahat. Dahil hindi po niya alam kung sino ang dapat managot sa ipinagbubuntis niya. Dahil lasing na lasing po siya ng araw na yon. Alam po yan ng mga kabarkada niya. Kahit tanungin niyo pa po sila. Siguruhin mo nagsasabi ka ng totoo, hayop ka. Dahil kapag hindi, dudurugin kita sa mga kamao ko. Masyadong maraming dugo raw ang nawala sa anak ni Itay. Naghahabol ng araw sila sa oras, kaya hindi na sila makapaghihintay ng mga blood donor. Kailangan makabili na sila sa blood bank para masalina ng 10 bag ng dugo ang bata. 30 million sinabi niyang kakailanganin nila eh. Kasama na raw ang para sa bone marrow biopsy dahil daw sa abnormal na bilang ng mga pulat-puting dugo. Pati na rin sa platelets na nakita sa blood sample nito. Hanga din ako sa kakapalan ng mukha ni Itay. Ganon lang kadali sa kanya na ipapasan sa atin yung mga problema niya doon sa mga ina na kanyang mga babae. Ang kapal ng mukha niya na pagkaraan ng 18 taon na hindi niya pagpapakita, tapos ngayon tayong inuobliga niya sa pera. Andrea, sabihin na natin for humanitarian reason na lang kung bakit kailangan natin siyang tulungan. Sabi ko nga sa'yo, kapag nakita mong Itay, maawa ka sa kanya. Nakalulunos ang itsura. Parang hindi na niya alam kung saan pupunta at kung anong gagawin sa sitwasyon niya. Bakit? Naawa ba siya sa akin nung humihingi ko ng perang pambili ng tinapay sa kanya nung nagugutom ako? Andrea, Nagbibilang siya ng mga pera papel noon galing sa pamamasada ng van. Nung makita niya ako, nagmamadali siyang umalis. Hinabol ko siya. Lalo niyang binilisan yung paglalakad. Hindi ko na siya naabutan noon. 7 taon lang ako noon. Pero malinaw na malinaw sa isip ko kung paano niya ako tinikis at pinagwalang bahala. Gutom na gutom ako noon. Gutom na gutom ako. O, Cesar, magkape ka muna ng mahimas-masang karyan sa mga problema mo. Abay, isipin mo. 2 anak mo nasa maselang kalagayan sa ospital. Pati ako natataranda na sa kalagayan mo, ah. Na-diagnose pa may leukemia si Alexa.
Kaya tiyak matatagal na siya sa ospital, ate. Dapat nga ha. Tablang ka rin sa ginawang paglalaglag ng anak mo sa pinagbubuntis niya. Eh baka yun ang paraan niya ng pagre-rebelde sa ginagawa mo namang pambubuntis sa iba't ibang babae. Aba, Cesar, hindi ko mo nakabubuntis ka pa sa edad mong 60, macho ka pa rin sa pakiramdam mo. May malaking epekto rin sa mga magiging anak mo ang edad ng isang lalaki, lalo na at nasa katandaan ng kagaya mo. Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Calling Dr. Rosario, please proceed. Ate Andrea? Ikaw nga si Ate Andrea. Ikaw yung nasa picture na pinakikita sa akin ni Itay. Kumusta ang pakiramdam mo, Alexa? Mas mabuti na kesa nitong mga nakaraang araw, ate. May dala nga pala akong mga prutas sa'yo para mas makabawi ng lakas yung katawan mo. Hindi ka galit sa akin. Kami ng nanay kong dahilan ng pag-iwan sa inyo ni Itay. Pero pagkatapos, naghiwalay din lang sila. Nagsipag-asawa na naman ng iba. Mas magagalit ako sa'yo kapag hindi mo inayos ang buhay mo at nagpatuloy ka pa rin sa maling landas na tinahak mo. Bata ka pa. Bumalik ka sa pag-aaral. Huwag mong sayangin ang panahon hanggat maaari para maabot ang iyong mga pangarap. Pero, paano ate? Gustuin ko man. Ang nanay ko walang ipinag-iba kay Itay. Pareho walang direksyon ng kanilang mga buhay. Isang bagay lang ha. Huwag mo nang ulitin yung nakalakihan mong mga pagkakamali. At huwag kang mag-alala. Sa muli mong pagbalik sa pag-aaral, tutulungan ka namin ni Kuya Noah. Sa amin ka na rin titira para mas mabigyan mo ng atensyon ang iyong pag-aaral. Talaga, ate? Oo. Pangako, hindi ko kayo bibiguin. Mag-aaral ako mabuti. Bilang ganti sa pagkakataong ito na ibinigay ninyo sa akin ni Kuya Noah. Nang ilibing ang nanay niyo, naroon ako sa isang sulok ng sementeryo. Sinadya kong huwag lang magpakita sa inyo magkapatid dahil ayokong makalikha ng gulo sa pagluluksa ninyo sakaling makita ninyo ko. Siguro, dapat na nating palayain ang ating mga sarili mula sa mga pangit na saloobin at damdamin ng nakaraan, Itay. Tama po si Kuya Noah, Tay. Huwag na nating hayaang sakupin pa ng nakalipas ang kasalukuyan. Kung natangay man tayo noon ng ating mga kahinaan, ngayon ang tamang panahon upang punan ang ating mga pagkukulang sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating mga sarili. Magpatawad at lumimot. Dahil tiyak ang pangangailangang magpatawad ng buong puso ang maghatid sa atin ng kapayapaan at galak sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz, Lionel Benjamin, at Alan Ortega. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi
at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ayan yung dating libingan ng anak ko. May kumuha na pala ng sako na naglalaman ng mga buto ng anak niyo. Eh, dito ko lang sa ibaba inilagay yung sako. May pangalan yun ng anak mo eh. Ibig sabihin, nawawala ang mga buto ng anak ko? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Tayong mga Pilipino ay mapagpahalaga sa lahat ng mga naiwang alaala ng ating mga yumaong mahal sa buhay. Ngunit ano ang iyong gagawin kung malaman mo na mga labi ng iyong kapamilya ay biglang nawala sa kanyang pinaglilibingan? Mga kaibigan, naririto po ang naging karanasan ni Aling Rose, isang babaeng sepulturera sa ating dunang sa kanyang panahon. Kakaiba itong sementeryo natin, Mang Nilo. Imbis na tahimik, maraming bata naglalaro sa paligid. Mas kakaiba ka. Babaeng sepulturera? Alam niyo naman, Mang Nilo, isang sepulturero yung asawa ko nung nabubuhay pa siya. Tinuruan niya ako sa mga trabaho nila, kaya natuto ako. Nag-iwan si Kiko sa akin na maraming responsibilidad. Kaya eto, pinagpapatuloy ko yung kanyang trabaho kahit mahirap. Uy, sino mag-aakalang kaya pala ng babae maging sepulturero? Ay, siya nga pala, Mang Nilo. Dahil ikaw ang San Pedro ng sementeryong ito, sino ba sa mga nakalibing sa apartment na ito ang hatulan natin? Ay, sandali, titignan ko sa akin listahan. Ito. Ayan, 6 dyan ang expired na ang kontrata. Unang-una dito si Ryan Gonzales. Lagpas na sa 5 taon ang pagkakahimlay niya dyan sa apartment to. Ryan Gonzales? Oh. Ryan Gonzales. Ay, ayun o. Nahanap ko na. Tama-tama. Nasa mababang pwesto lang, kaya madaling kunin. Sisimulan ko na, ha? Ito yung sako na paglalagyan mo ng mga buto. Born September 2, 2009. Died October 17, 2010. Isang taong gulang lang ito nung namatay? Kaya mo bang gamitin yung masong hawak mo? Hindi ba masyadong mabigat yan para sa isang babae? Ano ka ba, Mang Nilo? Tingnan mo naman itong katawan ko. Oh. Ang lapad. Tsaka bato-bato. Matagal na rin ako sa trabahong ito. Kaya ko to. Kung sa bagay. Ayan. Ito mo. Nabubutas mo na yung semento. Ito na yung sako na paglalagyan mo ng buto. Salamat, Mang Nilo. Yan. Ayan. Nailagay ko na lahat ng buto sa sako, pati yung lapida. Ilalagay ko na rin sa loob. Ayan o. Akin na. Ito. Itatali ko na at lalagyan ko ng pangalan ng sako para hindi tayo malito sakaling may kumuha ng mga kaanak ng namatay. Salamat, Mang Nilo, ha? Tinulungan mo ako. Ano pa yung mga susunod na hahatulan natin? Doon, Rose. Sa apartment na yon, maraming mga nakalibing doon expired ng kontrata. Kailangan natin matanggal ang lahat ng nasa listahan bago lumubog ang araw. Ay, hala, sige, Mang Nilo. Kaya natin yan. Mga anak, nandito na ako. Nay! Nay! Buti naman po, umuwi na kayo. Kanina ko pa po kayo hinihintay eh. Ang Kuya Romel mo, asa na? Hindi pa po umuwi si Kuya. Umalis po siya kanina kasama yung mga kaibigan niya. Ay, ganun ba? Opo. Eto anak ko. Bumili na ako ng hapunan natin. Halika na, kain na tayo. Paano po si Kuya? Di, tirhan na lamang natin siya ng pagkain.
Wala, sige na. Kumuha ka na ng plato at kubyertos natin. Napapansin ko. Napapadalas ang pag-uwi ng gabi ni Romel. Baka mapahamak siya sa ginagawa niya. Lalo pa nga, wala pa rin siya sa hustong gulang. Paano ko ba mapagsasabihan yung panganay ko? Nay! Emmy! Nandito na ako! Pasok na sa loob! Bakit ngayon ka lang, Romel? Nanggaling po ako kina Gino, Nay. Birthday po kasi ng kuya niya. Nagpakain tapos nagpainom na rin. Uminom ka? Konti lang naman po, Nay. Abi, kahit na. Hindi ka dapat umiinom ng beer o alak. Kasi minor de edad ka pa lang. At saka ano maidudulot na maganda sa iyo yung alak, ha? Alalahanin mo yung tatay mo. Namatay na dahil dyan. Ang OA niyo naman. Hindi naman po ako lasing na umuwi eh. Romel, lasing ka man o hindi, huwag kang magbisyo. Huwag kang tumulad sa tatay mo na sunog baga. Eh sige na po. Hindi na po mauulit. Huwag kang magagalit sa akin, Romel. Kasi ayoko lang na mapariwara ka. At saka pag may nangyaring masama sa'yo at namatay ka ng dahil sa bisyo mo, baka ba tulad ka sa tatay mo na pagkatapos ng 5 taon, ayun, binakbak ang libingan, tinapon lang yung mga buto niya nang mag-expire ang kontrata sa sementeryo. At hanggang ngayon, abay hindi ko alam kung saan hahanapin yung mga labi ng tatay mo. Karma lang po yung nangyari kay Itay. Tingnan mo to. Kasi ganun din naman po ang ginagawa niyo sa ibang libingan. Pag expired na ang kontrata sa sementeryo. Nay! Ito na po yung mga plato, kutsara, tsaka tinidor po. Romel, sana makinig ka naman sa akin pag pinagsasabihan kita. Nanay mo ko eh. Obligasyon kong ituwi dyan landas mo. Sa wakas, tapos ko ring isa ko to mga buto sa libingan nito. Tatali ko na lang to. Lalagyan ng pangalan. Ale, pasensya na ako sa istorbo. Meron lang sana ako itatanong. Sige. Ano po yun? Kasi ho doon yung libingan ng anak ko. Nagulat na lang ako ngayon na butas na. Wala nang laman. Nung huli kong dalaw na 1 linggo, nandun pa yung anak ko eh. Ikaw ba yung nagtanggal ng mga buto doon sa libingan? Ano ho ba ang pangalan ng anak niyo? Ryan Gonzales. Ryan. Parang natatandaan ko nga yun. Halika. Puntahan natin ang libingan ng anak mo. Ayan o. Ayan yung dating libingan ng anak ko. Nako. May kumuha na pala ng sako na naglalaman ng mga buto ng anak nyo. Dito ko lang sa ibaba nilagay yung sako. May pangalan yun ng anak mo eh. Ibig sabihin, nawawala ang mga buto ng anak ko? Bakit nyo naman kasi tinanggal yung mga buto ni Ryan? Nananahimik yung anak ko tapos ginambala nyo pa. Ale, kailangan kong tanggalin ang mga buto ng anak mo sa libingan. Kasi yun ang utos sa akin dito sa sementeryo. 5 taon lang kasi ang kontrata sa mga libingang apartment tulad nito. Kapag lumagpas na ito sa kontrata, tinatanggal na po namin. Para naman sa susunod na ililibing. Pero bakit pinabayaan mawala yung mga buto ng anak ko? Saan ko ngayon yun hahanapin? Hindi ho nawala ang mga buto ni Ryan, Ale. May lugar na pinagtatambakan ng sementeryo ng mga butong hindi na nakiklaim ng mga kamag-anak. Huwag ho kayo mag-alala, Ale. Hahanapin ko yun. Sana mahanap nyo. Kahit man lang mga buto ng anak ko. Mahal na mahal kong anak ko. Ayoko mawala siya ng tuluyan sa akin. Mang Nilo,
Nahanap niyo na ho ba yung mga buto ni Ryan Gonzales? Hindi pa, Rose. Tambak kasi mga sako dito eh. At saka hindi natin alam kung talaga bang nailagay dito ang mga buto ng batang yun. Tignan mo dyan sa bandang kaliwa mo. Natingnan ko na yun. Wala rin dun eh. Ay, naku, nasaan na kaya yun? Bakit mo ba hinahanap yun? Meron kasing lumapit sa akin na babae kanina. Anak daw niya si Ryan Gonzales. Naawa naman ako. Sabi ko, hanapin ko yung mga buto ng anak niya. Si Aling Pilar. Oo, siguro. Pumunta din yun sa opisina nito sa sementeryo kanina. Ako at si Ma'am Pichi ang nakausap. Abay, iyak nang iyak eh. Hindi raw niya mapatawad ang sarili kasi namatay daw ang anak niya dahil sa kanya. Alam niyo, Nilo, naiintindihan ko siya eh. Kasi ganun din ang naging reaksyon ko nung tinibag ang libingan ng asawa ko at wala mga buto niya. Masakit talaga sa pakiramdam na malaman mong nawala at nilapastangan ng huling hantungan ng mahal mo sa buhay. Sa totoo lang, Mang Nilo, matagal na ako nakukonsensya sa ginawa natin. Pero ang patakaran ay patakaran. Wala tayong magagawa. Kung yun ang utos sa atin ng mga nakatataas sa atin eh. Oo, yun nga. Tinitiis ko na lang. Basta gusto kong matulungan yung nanay ni Ryan Gonzales. Susubukan ko pa rin hanapin ang mga buto ng bata. Ay, nakauwi din sa wakas. Rose, mabuti nakita kita. Uy, paring Ed. O bakit? Anong balita? Yung anak mong si Romel na aksidente. Ha? Agaw buhay sa ospital. Ano? Inay, Salamat sa Diyos na kamalay ka na. Alam mo, sobra ako nag-alala sa'yo. Akala ko mawawala ka sa akin. Inay, Alam ko na yun ang nangyari. Nakipag-inuman ka sa tropa ko. At umangkas ka sa motor na lasing ang nagmamaneho. Na-aksidente kayo. Buti na lang pareho kayong ligtas. Romel, ayun na yung sinasabi ko sa'yo. Lumayo ka sa anumang bisyo. Kasi kadalasan, iyan ang magpapahamak sa'yo. sorry po kung pinag-alala ko po kayo. Huwag mo nang ulitin to sa susunod, ha? Binigyan ka na ng Diyos ang pangalawang buhay. Pahalagahan mo na ito. Tsaka kailangan mong mag-ingat palagi. Pangako po, Inay. Hindi na po mauulit. Pangahawakan ko yung pangako mo sa akin, anak. Opo, hindi na po ako magbibisyo. Sige, huwag ka mag-alala. Aalagaan kita hanggang sa gumaling ka. Ay, nakakapagod. Kanina pa ako naghahanap sa sako ni Ryan Gonzales. Diyos ko naman. Turo niyo naman po sa akin kung saan ko makahanap yan. Teka, doon ko kaya hanapin sa gawing yun. Aba, parang familiar sa akin yung sako na yun. Malapitan nga. Diyos ko po. Ito nga yung sako ng mga buto ni Ryan. Salamat! Salamat. Nahanap din kita. Sigurado matutuwa ang nanay mo kapag naibigay na kita sa kanya. Aling Pilar, eto na yung mga buto ng anak mo. Salamat. Hindi mo alam kung gaano ko kasayang makuha uli ang mga labi ng anak ko. Alam mo, maswerte ka pa. Nahanap mo yung mga buto ni Ryan. Ako, yung mga buto ng asawa ko, hindi ko na nahanap. Matapos ang 5 taong kontrata niya sa sementeryo. Saan mo pala balak ilibing yung anak mo? Hindi ko pa alam, pero
Ipapagiling ko na lang yung mga buto at ilalagay ko sa urn. Pansamantala, doon muna sa bahay hanggang sa makakita ko ng mapaglalagakan sa kanya sa kolumbarium para mabantayan ko siya palagi. Ano po palang pangalan niyo? Ako si Rose. Kaisa-isang sepulturera dito sa sementeryo. Kakaibang trabaho mo para sa isang babae, ha? Ay, sa panahon ngayon, lahat ng trabahong panlalaki, kaya na rin ng mga babae. Aling Rose, maraming salamat, ha? Tatanawin ko malaking utang na loob sa'yo itong ginawa mong pabor sa akin. Ay, naku, walang anuman, Aling Pilar. Masaya ako nakatulong sa'yo. Huwag kang mag-alala. Dahil simula ngayon, pahahalagahan ko na lahat ng mga labi ng yumao na matatagpuan dito sa sementeryo. Bawat taong inililibing, kung dumating ang araw na natapos na ang kontrata at kailangan ng alisin, pahalagahan at itago sana ng maayos ang mga natitirang alaala ng mga yumao para kapag may naghanap namang kaanak, maibibigay natin ito ng maayos sa kanila. At para maiwasan ang mga pangyayari na tulad ng naranasan ni Aling Pilar sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Alan Ortega, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, at Phil Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Apo, pagsubok lang yan sa'yo. Mabuti ka nakakaiwas ka eh. Sa mga tuksong lumalapit sa'yo. Puro na lang po ba pagsubok? Paano na po kami ng anak ko? Paano ko siya mabibigyan ng magandang kinabukasan? Kung lagi na lang ganito ang mangyayari sa akin. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Ang tukso ay sadyang nasa paligid lamang ng tao, kaya naman dapat na alam niya ang pag-iwas dito. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Almina sa ating tulang sa kanyang panahon. Ate Almina, bakit ba wala kang ganong kumain? Masarap naman itong luto ni Lola Tinay ah. Siya nga naman, Almina, Apo. Palagay ko may problema itong apo natin, Tinay. Kanina ko pa napapansin na matamlay siya buhat pa nang dumating dito eh. Tama ba yung lolo Gimumo? May problema ka nga ba? Opo, Lola. Sabi ko na. Pinaalis na po ako sa pinapasukan kong tindahan. Ha? Bakit ate? May nagawa ka bang hindi nila nagustuhan? Sabi po ng amo kong babae, makupa daw po akong kumilos. Pero alam ko hindi naman po yun ang dahilan eh. Anong dahilan, apo? Nagsiselos po siya dahil sa pagiging malapit sa akin ng asawa niya. Pero hindi ko naman po iniintindi yun eh. Trabaho ko lang pong inaasikaso ko. Ay, siya, huwag ka na umiyak. Makakakita ka pa naman ng ibang trabaho. Tiyaga ka lang. At huwag mawala ng pag-asa. Ang inaalala ko po kasi, Lola, ang pangangailangan ng anak ko.
palang sinabi sa akin ni Lola Tinay. Nagmumukmo ka dito sa kwarto niyo ng anak mo. Nalulungkot lang ako, Lani. Huh? 1 week na ako walang trabaho. Ayoko maging pabigat pa kami ng baby ko kina Lola at Lolo. Sagot na nga nila si Don eh. Pati ba naman kami ng anak ko? Bakit naman kasi? Maaga kami iniwan ni Naldo. Wala ka nang magagawa doon. Isang taon lang patay ang asawa mo. Kaya dapat move on ka na. Sinisikap ko naman eh. Pero nahihirapan ako. Lalo na nawalan pa ako ng trabaho. Kahit hindi ko naman kasalanan. Best friend, matutulungan kita sa parting yan. Nangangailangan ng kahera yung grocery na malapit sa amin. Kung gusto mo, sumama ka sa akin bukas para makita ka ni Mr. Alex Ching. Sir Alex, tapos ko na po yung iniutos niyo sa akin. Pwede na po ba akong umuwi? Ikaw talaga masyado masipag. Ganda-ganda pa. Mahalaga po sa akin itong trabaho ko, sir. Kaya nagsisipag po ako. Ako talaga binib sa'yo. Kasi bait ka pa. Sige na po, sir. Aalis na po ako. Gabi na po eh. Ano? Madalis kang hawakan sa kamay at akbayan? Oo, Lani. Naiilang nga ako eh. Kasi tinutukso ko ng 2 kong kasama sa grocery. Sabi nila, may gusto ro sa akin si Sir Alex. Ay nako, mag-ingat ka sa inchik na yun, Almina, ha? Babaero yun. Siguro yun yung dahilan. Kaya madalas silang magpalit ng kahera. Ano ba naman kasi to? Doon sa dati kong pinapasukan, babaero naging amo ko. Kaya pinagselosan ako ng asawa niya. Dito naman, babaero pa rin ang amo ko. Yun nga lang, hindi nagpupunta dyan yung asawa ni Mr. Ching. Naiisip ko lang, bakit kaya ganito? Wala na ba ako mapagtatrabahuhan na matatahimik naman ako? Alam mo kung minsan yan ang hirap sa maganda. Lapitin kahit may asawa na. Bibiro ka pa dyan. Uy, kasi naman masyado ka seryoso. Wala namang trabaho, walang problema. Kaya ikaw, mag-ingat ka na lang. Sir, tawag niyo raw po ako. Oo, Almina. Ikaw talaga ganda. Kaya pag ikaw kita ko, ganda-ganda ni alaw ko. Di ba? Sir, wala pong bantay sa pwesto ko. Alam mo, kaya tawa kita. Sabihin ko lang na saway ka sa akin mamaya magtinid. Lungkot kasi kain mag-isa eh. Kaya gusto ko kasabay ka. Pasensya na po, sir, pero hihintayin po ako sa bahay namin eh. Ikaw naman, Ako, boss mo. Tatanggi ka. Baka kung ano po kasing isipin ng mga kasama ko. Baka malaman pa po ng asawa ninyo. Huwag ka takot sa asawa ko. Baka kanya yung kamay ko. Ako bahala sa kanya. Mr. Ching, ang kamay ko po, pakibitiwan lang po. Almina, ikaw gusto ko. Ho? Kung papaya ka, tayo dalawa. Kahit hindi ka na trabaho dito, ako bahala sa'yo. Lola, dahil hindi po ko pumayag sa gusto ng boss ko, inalis niya po ako sa grocery. Hindi rin pala maganda ang ugali ng amo mong yon. Bakit ganun, Lola? Tapat naman po ako sa trabaho ko. Pero bakit nangyayari sa akin to? Apo, pagsumok lang iyan sa'yo. Mabuti ka nakakaiwas ka eh. Sa mga tuksong lumalapit sa'yo. Puro na lang po ba pagsubok? Paano na po kami ng anak ko? Paano ko siya mabibigyan ng magandang kinabukasan?
Kung lagi na lang ganito ang mangyayari sa akin. Huwag kang mawala ng pag-asa, Almina. Mapagtatagumpayan mo rin yan. Basta huwag kang bibitiw sa iyong pananalig sa kanya. Naawa po ako kay Ate Almina. Lola, Lolo. Ganon din naman kami doon. Dahil nadarama namin na pinanghihinaan siya ng loob. Hindi siya dapat magkaganon. Ang dapat, huwag siyang sumuko. Ituloy pa rin niyang paghahanap ng paraan para mabuhay ng maayos. Nahihiya po kasi sa inyo si ate. Bakit? Iniintindi niyo na nga po ako. Ngayon, pati siya nagiging intindihin niyo na rin. Ba, hindi siya dapat mahiya. Apo namin kayo. Mahal namin. Tama lola mo. Kaya hindi namin kayo maaaring pabayaan. Kahit naman po ako, nahihiya rin sa inyo eh. Ang gusto ko po sana, makatulong sa inyo. Kung talagang ibig mong makatulong, sumama ka sa amin ng lolo Gimumo. Ipakiusap natin sa Panginoon Diyos ang ating pamumuhay upang tulungan niya tayo. Lalo na ang iyong Ate Almina. Ate Almina, bakit ka namili ng saging at kamote? Magluluto ako ng banana Q at kamote Q. Gagawa rin ako ng turon. Tapos, ititinda ko sa labas mamaya. Para kahit paano kumita ako. Naiinip na ako dito sa bahay. Okay yan, ate. Dapat magtinda ka rin ng palamig para may maiinom yung mga bibili sa'yo. Oo nga, no? Gagawin ko nga yan. Para pati inumin, sa akin na rin sila bibili. Good morning po, Lola Tinay. Ay, Lani, ikaw pala. Ay, good morning din. Ay, wala din ang kaibigan mo. Ay, saan po nagpunta? Sinama niya si Dondon. Mamimili silang magkapatid. Eh, simula kasi bukas. Abay, magtitinda na rin si Almina ng almusal diyan sa labas ng bahay namin. Aba! Mukhang nawili sa pagtitindang kaibigan ko, ha? Ay, tama ka. Ay, malakas ang kita niya sa pagtitinda. Alam nyo, para sa akin, mas okay kung mapapaunlad niya ang negosyo niyang yan. Dahil dyan, wala na siyang among babaero. Apo, maaga yata kayong nagsara ng karinderya. Opo, Lolo. Maaga po kasing naubos ang tinda naming ulam ni ate. Ay, natutuwa kami ng lolo niyo. Dahil tinutulungan mo ang ate mo sa kanyang negosyo doon. Sa halip na magtrabaho pa po ako sa iba, di kay ate na lang po. Kaya nagkakatulungan po kami, Lolo, Lola. Alam niyo po, ngayon ko na-realize, yun pala mga nangyari pagsubok sa akin ay daan upang mabuhay ko po ng mas maayos ang anak ko. Dahil mas malaki po ang kita ko ngayon sa karinderya ko eh. At nangyari ito dahil napagtagumpayan mo ang mga tuksong lumapit sa iyo. Tama po kayo, Lola. Hindi nga po pala ako dapat na mawala ng pag-asa. Kung mapagtatagumpayan lamang ng tao ang mga pagsubok na dumarating sa kanyang buhay, tunay siyang magiging maligaya at gaganda ang kanyang kapalaran sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Susan Robles, Alan Ortega, Rosana Villegas at Lionel Benjamin.
Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Mang Pepe, huwag niyo pong saktan si Mang Anton. Mabait po siyang tao. Kung ano man po ang kanyang pagkakamali, ako na po ang bahala sa kanya. Ganon. Inaarbor mo ang gunggong na dayo na to. Baka gusto mong lagyan din kita ng gripo sa tagiliran, Daniel. Ano? Ha? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Paano nga ba tayo makapamumuhay sa paraan na higit pang mapag-iibayo ang pagmamahal natin sa ating kapwa? Gayon din ang pagkakaroon ng pagkakawang gawa sa ating mga puso upang mapunan natin ang kahinaan ng isa't isa. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Dolores sa ating dunang sa kanyang panahon. Bakit kaya kanina patahol ng tahol yung aso namin? Sino kaya yung tinataholan niya sa labas ng gate? Teka, matignan nga. Baka yung delivery boy na nang inorderan ko nung bookbinder sa online. Baka bigla na lang umalis dahil sa katatahol ng aso namin. Kailangan ko pa naman yung gamit na yon para sa instructional modules na gagamitin ko sa pagtuturo. Sir, magandang umaga po. Pasensya na po, dahil po sa akin, nag-iingay tuloy ang aso nyo. Makikipwesto lang po ako dito sa harap ng gate nyo. Ako po si Anton, sapatero po ako. Nagawi lang po ako dito sa lugar nyo. Nagpagawa po kasi ng sapatos sa akin yung matandang babae may-ari ng tindahan sa kanto. Dito na po ako nakapwesto. Si Aling Rita. Pero may mga bangko dun na pwede niyong maupuan sa tindahan niya. Kaysa nakasalampa kayo dyan sa simento. Mainit po ang simento, baka sumakit pa ang tiyan niyo. Maganda nga po sana ang pumesto noon, kaso pinaalis po ako ng isang maitim na lalaking tumambay ron. Tinadyakan pa nga po niya yung mga gamit ko . Umalis na lang po ako para walang gulo. Sa palagay ko po, si Mang Pepe yon, yung taong sinasabi niyo. Sapatero rin po siya. Tambayan po kasi niya yung tindahan ni Aling Rita. Walang makapwesto ron kundi siya lang. Medyo may kagaspangan po talaga ang ugali niya. Kaya, sir, ako na po ang humihingi sa inyo ng paumanhin sa inasal niya. Ganun po ba? Sa akin naman po, wala na yun . Kasi nga, hindi naman ako taga rito. Kaya naunawaan ko po yung trato ninyo sa akin. Ang mabuti pa po siguro, ikuha ko na lang po kayo ng bangkong maupuan niyo dyan sa labas. Para maging komportable po ang pananahin niyo ng mga sapatos. Ay, salamat naman. At bibigyan ko na rin po kayo ng tubig para kung sakaling mauhaw kayo, may maiinom kayo. Siya nga po pala. Daniel na lang po ang itawag niyo sa akin. Huwag niyo na rin po akong pinupo. Ako po ang dapat pumupo dahil nakatatanda kayo sa akin. Nandito ako sa kusina, Riza. Pumarini ka na lang. Naku, Chang. Alam ko na po kung bakit nawawala ang bills niyo ng kuryente at tubig. No? Pero, promise niyo, kalma lang kayo, na hindi kayo magwawala, hindi kayo mga away, okay? Ay, nako! Lalo ako magwawala kung hindi mo pa agad sasabihin sa akin kung bakit nga nawawala yung bills namin.
Talagang aawahin kita kapag pinaligoy-ligoy mo pa yung mga sasabihin mo. Sabihin mo na nga, ano yun? Chang, Oh, si Aling Crisanta. o ano? Siya po ang humaharang ng bills nyo, Chang. Eto, nakuha ko po sa kanya yung mga bago niyang bills. May mga disconnection na nga po kayo, Si Crisantang ulanin arawin sa kalsada? Oo! Akala mo kung pumorma yun. Akala mo meron, wala naman. Chang, nangako kayo sa akin. Oo, sa'yo nangako ako. Pero sa sarili ko, hindi ako nangako na hindi ko papatulad ng babaeng yon. Chang! Matagal nang namumuro sa akin ang inggiterong yun eh. Chang, sandali lang po, sandali. Saan kayo pupunta? Tatalupan ko ng buo si Crisanta! Ang galing mo rin mambuyo ng galit, no, Crisanta? Akalain mo napalabas mo ng lunggahan niya si Dolores. Nagtutong ayaw sa galit sa harapan ng bahay mo. Sangkaterbang mura yung naabot mo. Akala naman niya lalabasin ko siya. Nek-nek niya, mangisay siya. Ano ba kasi ginawa mo? Daig pa ni Dolores ang nilukuban ng 7 demonyo sa galit sa'yo. Ay, bakit ko naman naamining tinatago ko yung bills niya ng kuryente at tubig? Ha, kahit kailan, hindi pa ako umamin sa mga kagagahan ko, no? Bakit mo kasi ginagawa yun? Wala lang. Gusto ko siya maputulan ng serbisyo. Gusto ko siya maging miserable. O bakit? Masama? Pag sinabi kong masama, hindi na tayo close. Iisa lang ang likaw ng bituka natin, Crisanta. Pag nakainisan ko ang isang tao, habang buhay na yun. Naaalibadbaran ako kapag nakikita ko ang pagmumukha. Chang, sabi ko naman po sa inyo Huwag na po ninyong patulan si Aling Crisanta. Ayan, tumaas po tuloy yung impresyon ninyo. Kung alam lang niya, hirap na hirap akong habulin sa mga opisina yung pagbabayad sa bills na tinatago niya dahil nga baka isang araw putol na lahat yung serbisyo namin dito sa bahay. Pati pala disconnection kinukuha niya sa Tagati dito sa mga mayari namin. Sinasabi niya bibigay niya sa akin pero hindi naman. Bakit mo niya ginagawa yon? Wala naman ako matandang atraso sa kanya dahil nga alam ko salbahe siya. Kaya pinakikitunguhan ko naman siya ng maayos. Ganun po kasi yung strategy ng mga salbahing tao, Chang. Gaya ni Aling Crisanta, ipoprovoke niya kayo hanggang maubos ang pasensya niyo at magalit na nga kayo. Pagkatapos siya pa magpe-play victim kasi nga pinatulan niyo. O, Tignan niyo siya. paano? Hahayaan ko na lamang habang buhay yung pamumisid niya. O, edi lalo siya naging masaya. Ay, huwag kayong mag-alala, Chang. May naisip na po ako solusyon sa problema niyo sa bills. Ano? Kahit paipiting lahat ni Aling Crisanta mga sobre niyo, hayaan niyo siyang mabaliw sa kahaharang sa mga yun. Siya nga. Oo! Sige nga, Risa, ano yun? I-enroll ko po kayo sa paperless transaction. Nang sa ganun, sa online na po kayo magbabayad ng bills ninyo. Huh? Hassle-free pa po yun sa part nyo, Chang. Si Mang Pepe yun ah. At mukhang may binubugbog na naman. Teka, namumukha ako yung mamang binubugbog niya. Oo nga, yung mabait na sapaterong nakapwesto sa harap ng gate namin. Kailangang awatin ko si Mang Pepe. Kawawa naman yung tao. Pinagsabihan na kita, ang tigas pa rin ang mukha mong dumayo rito. Nagawin lang po ako ulit dito dahil pinabalik po ako ng may-ari ng tindahan. Magpaparepair daw po kasi ng mga sapatos ang anak niya. Yun nga ang kinagagalit ko, gago ka eh. Sir, Hindi mo ba alam, anak ako ng sapatero sa lugar na to. Kaya sapatero rin ako. Pero sa pagdayo mo rito, inaagawan mo ako ng diskarte. Mang Pepe! Mang Pepe! Huwag niyo po saktan si Mang Anton. Mabait po siyang tao. Kung ano man po ang kanyang pagkakamali, ako na po ang bahala sa kanya. Ganon. Inaarbor mo ang gunggong na dayo na to. Baka gusto mong lagyan din kita ng gripo sa tagiliran, Daniel. Ha? Ha? Hoy!
kaluluwa mo? Kaya pati mga taong gusto lang maghanap buhay ng maayos, binagdidiskitahan mo? Bakit pati ang sapaterong ito? Pati ang anak ko? Uy, pumapapil ka rin, ha? Ah, Dolores? Oh, Bakit ka mo sa paterong to? ah, Para namang nakakalimutan mong anak ako ng sapatero. At baluarte ko ang lugar na to. Ako! Baluarte ko. Ano? Hindi pwede ang dayo rito. Ako lang ang kaisa-isang dapat maging sapatero rito. Ako lang ang dapat makinabang sa mga customer oo, dito. oo. Pero kailan mo ba una at huling hinawakan yung mga gamit ng yumao mong ama sa pagiging sapatero? Ba? Oh, hindi ba nakatambak lang yan dyan sa harapan ng tindahan ni Aling Rita? Aba. I-display mo lang? Pang-akit sa mga customer na niloko mo? Nakinuha mo ang bayad, pero hindi mo nirepair ang mga sapatos nila dahil sa katamaran mo. Pinakikialaman mo ba ang buhay ko, Dolores? Hindi! Ha? Pero, pinamumukha ko sa'yo ang kawalangian mo. Ang pababalasubas mo sa mga naghahanap buhay dito na basta ka na lang dadampot sa mga tinda nila, basta mo na lang lalaklakin, at basta ka na lang tatalikod at hindi ka magbabayad. Ganyan din ba katalas ang dila ng anak mo? Ang angas din kasi pumorma ng anak mo eh. Pag dumaan dito sa tindahan, akala mo kung sino naka-long sleeves at naka-slacks na pantalon. Akala mo kung sino nakatapos ng pag-aaral. Walang respeto. Tinuruan ko ng paggalang ang anak ko sa kanyang kapwa, Pepe. At ikaw, kung gusto mong irespeto ka ng tao, Ano? matuto ka munang irespeto ang sarili mo! Ay, ang isa pa kasing dahilan kung bakit nagawi ulit ako sa lugar niyo, Daniel. Magpapasalamat nga kasi ko sa magandang pag-istimang ginawa mo sa akin nang makipwesto ako sa harapan ng gate niyo. Pero minalas naman ako mapagtripan ng kapitbahay niyong si Pepe. Ipinablatter na po namin siya ni Inay sa barangay. Nawiwili na po kasi na walang nagre-reklamo sa mga panggugulo niya rito sa lugar namin. Kaya malakas palagi ang loob niyang mamerwisyo. Siguro naman po ngayon, mag-iisip-isip na po siyang hindi na manakit ng kapwa niya. Dolores, Ikaw pala, Cresanta. alam mo ang totoo, hindi ko alam kung paano ba ako hihingin ng dispensa sa mga pamimerwisyong ginawa ko sa iyo. Kalimutan mo na yon. Sana wag mo na lang gagawin sa iba. Pasensya na. Masyado lang ako nagpatangay sa inggit na nararamdaman ko sa iyo. May sarili kong bahay. Nakapamumuhay ka ng payapa. At higit sa lahat, may anak ka na nakatapos ng pag-aaral. Ang tatag na ng buhay mo. Samantalang ako, walang katiyakan ng buhay. Iba-ibang pakikipagrelasyon. Bigo naman lahat. Nang lumayas ang kaisa-isa kong anak na lalaki. Lalo na ako nawala ng pag-asa. Akala ko hanggang pagtanda ko, siya makakatuwang ko. Cresanta, hindi pa naman huli ang lahat. Maraming paraan para muli kang mabuo at lumago bilang isang tao. Palaging may nakalaan na isang magandang dahilan ng tao upang ituwid niya ang kanyang mga naging pagkakamali. Ibigin ang ating kapwa, gaya ng ating sarili. Pahalagahan natin ang kanyang interes sa kanyang mga kapakanan, kaunlaran, at sa lahat ng bagay na higit pang magpapayaman sa kanyang kabutihan, sa kanyang panahon. Mga nagsiganap
Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Alan Ortega, Phil Cruz, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barnum. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.